Sa bayan ng Salangsang, isang baryong napapalibutan ng matataas na bundok at makakapal na kagubatan, ay may isang alamat na hindi binubulong sa gabi: huwag kang maglalakad mag-isa pagsapot ng dilim, lalo na kung may buntis sa inyong baryo. Ngunit si Isla, isang dalagang may misteryosong kagandahan at malamlam na mga mata, ay hindi ordinaryong buntis. Siya ay isang aswang, ipinaglihi sa dilim, pinalaki sa gutom, at isinumpang sumagpang ng laman. Subalit simula nang siya'y magdalang tao, nagbago ang pintig ng kanyang puso. Nararamdaman niya ang tibok ng sanggol sa kanyang sinapupunan, isang tibok na nagpapatahimik sa kanyang uhaw sa dugo. Ang hindi alam ng mga taga-Salangsang, ang ama ng bata ay isang engkanto, si Liam, tagapangalaga ng kagubatan. Noon, nagtagpo sila sa ilalim ng punong balete, sa gabing sabay sumiklab ang kidlat at buwan. Dapat sana'y magkaaway sila, ang engkanto ay tagapangalaga ng kalikasan, ang aswang ay tagapagwasak. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang galit ay napalitan ng pagkakaunawaan, at ang pagkakaunawaan ay nauwi sa pag-ibig. Ngunit ang kanilang pagsasama ay isang kasalanang hindi pinapatawad ng magkabilang mundo. Isang gabi ng Agosto, habang ang ulan ay patak ng patak sa yero ng lumang kubo, isang putok ng sigaw ang bumasag sa katahimikan. Aswang, ang anak ni Manang Pilar, nawawala. Sigaw ng isang lalaki habang may hawak na lampara. Nagtipon ang mga tao, may dalang itak, gasera, at dasal. Sa loob ng kagubatan, si Isla ay nakasilong sa lilam ng punong balete, hawak-hawak ang kanyang tiyan na unti-unting sumasakit. Lalong tumitindi ang kirot, tila may gustong lumabas, ngunit hindi pa panahon. At doon muling lumitaw si Liam. Puti ang kanyang buhok, parang ginto sa liwanag ng buwan. Isla, kailangan mong tumakas. Alam na nila, hindi ligtas ang bata mo rito. Ang bata natin, pulong ni Isla, may dugo mong engkanto, at dugo kong aswang. Hindi siya tinatanggap ng alinmang mundo. Habang papalapit ang mga tao, sinimulang gumapang sa paligid ang mga tunog, paghuhuni ng uwak, huni ng paniki, at ang tila pag-iyak ng mga punong kahoy. Tumakbo sina Isla at Liam, tinatahak ang lumang daan papunta sa loob ng gubat na hindi pinapasok ng kahit sinong mortal. Ngunit huli na, nasundan sila ng mga mandirigmang albularyo, mga tagapagbantay ng baryo. May hawak silang mga sagradong sibat na pinahiran ng langis ng niyog at durog na bawang, panlaban sa kahit anong nilalang ng dilim. Nagkagulo, tumilapon ang apoy, nagbanggaan ang dalawang mundo, engkantadong liwanag laban sa itim na mahika ng dugo. At si Isla, habang lumalaban, ay sumisigaw sa sakit. Mangganganak na siya. Sa gitna ng kagubatan, sa paligid ng lumang balete, isinilang ang isang batang umiiyak na may matang tila usok at balat na kumikinang sa liwanag ng buwan. Ito ang simula ng bagong panahon, Isla, bulong ni Liam habang pinipigilan ang mga albularyong nakapalibot. Ngunit bigla, isang matandang mambabarang ang humakbang pasulong. Hindi dapat mabuhay ang sanggol. Siya'y magiging hangganan ng liwanag at dilim. Sa sandaling iyon, pinili ni Isla ang dapat niyang gawin. Isinuko niya ang kanyang sarili. Nagbagong anyo siya, isang halimaw na may pakpak, nagngangalit ang mga mata. Kung kailangan niyong kunin ang isa sa amin, ako ang kunin niyo. Sa huling paglipad ni Isla, dinala niya ang mga albularyo sa malayo, pinalibutan sila ng usok at apoy, hanggang sila'y mawala sa paningin. At naiwan si Liam, bitbit ang kanilang anak. Ngayong taon, tuwing gabi ng kabilugan ng buwan, sinasabing may isang batang babae na may mapanlikhang ngiti at mga matang tila ulap ang nakikita sa gilid ng kagubatan. Pinaniniwalaang siya ang anak ng aswang at engkanto, itinagong lihim ng gubat, tagapagbalanse ng dalawang mundo. At kung maglalakad ka sa Salangsang sa gabi, maririnig mo ang huni ng mga pakpak sa hangin, isang ina, gumagala sa dilim,
nagmamasid sa kanyang anak, at nagmamahal mula sa malayo.